mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, pero sa sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Upang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa mandulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit kong pagaw, ay hinatang tula at awit sa pagkayang minamahal. Ang isang lang matawad mo'y tagumpay na nag-iinig, ang bituin at araw niya kailan ang may matidinig. Lumalang araw ng walhapit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na pagkay mga amin, at mamatay ng dahil sa'yo. Ama na aming Diyos, pinupuri at pinasasalamatan ka po namin sa lahat po ng kabutihan, pag-iingat at paggabay mo po sa amin sa araw-araw. Ngayon po ang araw na aming pinakahihintay. Hindi man po kami magkaroon ng pagkakataong tumungtong sa entablado para po sa aming pagtatapos dulot ng pandemyang kinakaharap. Masaya pa rin po kami dahil hindi mo po kami pinabayaan sa aming pag-aaral ng modular sa amin pong mga tahanan. Salamat po sa mga guro na hindi nagsawang kami ay tulungan na makapag-aral kahit sa bahay lang. Sa amin po mga magulang na silang gumabay sa amin habang kami nag-aaral. Salamat po sa lahat ng inyong sakripisyo at pangunawa para kami ay makatapos. Hayaan niyo pong suklian namin ng magandang resulta ang lahat ng inyong paghihirap sa amin. Panginoon, patuloy mo po kaming gabayan para sa paglusong namin sa panibagong yugto ng aming mga pag-aaral. Maraming salamat po, Ama. Ito po ay magalang naming hinihiling sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Mga sangay may panghalina,
kapayapaan at mga kasaganaan sa silangang Mindoro, dito lamang matatagpuan. Kaya mga kababayan, lagi itanim sa puso't diwa. Ikaw, ako'y Mondoreño, pinagpala ng may kapal. Mondoreño, isang sulong sa tagumpay ng bayan. Sulong ipakita, ipadama at ipahayag, pagmamahal sa Diyos at sa bayan. Mabuhay ka, Mondoreño! Ang aming lalawigan, lalawigang minamahal. Kaming mga anak mo, pagkakaisa ang hangad. Ang ugali nating marangal ay sa kapwa ipadama. Yan, ako ang Mondoreño, ang Mondoreño ay ako. Kaya mga kababayan, lagi itanim sa puso't diwa. Ikaw, ako'y Mondoreño, pinagpala ng may kapal. Mondoreño, isang sulong sa tagumpay ng bayan. Sulong ipakita, ipadama at ipahayag, pagmamahal sa Diyos at sa bayan. Mabuhay ka, Mondoreño, pagmamahal sa Diyos at sa bayan. Mabuhay ka, Mondoreño!
sa ating kagalang-galang na guest speaker, mga guro, sa ating mga magulang, sa mga manonood, ngayon at sa aking kapwa magsisipagtapos. Magandang araw po sa inyong lahat. Sariwa pa sa ating alaala ang mga naging hirap at sakripisyo ng ating mga magulang, lalo na ngayong taong kasalukuyan na nakararanas tayo ng pandemya. Hindi naging madali ang lahat, ngunit baka sa mukha nila ang determinasyon. May pagpatuloy lamang ang ating pag-aaral. Maaga pa lamang at kahimbingan pa ng ating pagkakatulog, tinig at ramdam natin na agad na tinatapos ni nanay at ni tatay ang mga gawaing bahay upang matugunan ang kanilang parte. Bilang magulang, ang mga naging katuwang ng paaralan mula sa pagkuha ng module at hanggang sa maibalik muli ito sa paaralan. Pagkatapos gampanan ng kanilang parte sa paaralan, gagampanan naman nila ang kanilang responsibilidad sa ating mga anak, na tayo ay kanilang gabayan sa pagkakatuto sa araw-araw. Nang upang kahit sa tahanan lang ay may patuloy natin ang paglinang sa ating kakayahan. Maraming salamat po, Mama at Papa. Malawak ninyong pag-unawa sa sitwasyong kinakaharap ng edukasyon. Malaking bagay po ito para sa aming inyong mga anak. Dahil dito po namin naramdaman ang inyong suporta sa makabagong sitwasyon na aming pag-aaral. Hindi po namin makakalimutang pasalamatan ang aming mga guro, mga madam, mga teacher. Salamat po sa pagyakap sa bagong normal. Salamat po sa inyong hindi pagsuko. Hindi kayo nagsawang mayatid sa amin ang kaalamang na kailangan po naming matutunan. Sa aking kapwa magsisipagtapos, hindi ito wakas, bagkus ito ang simula ng ating bagong kamadata. Ito ang simula at pagbuo pa sa ating mga pinapangarap at minimithi upang makabawi sa mga sakripisyo ng ating mga magulang. Muli magandang araw po sa inyong lahat. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be
taking place at all. And so, thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So, congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face to face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now.
I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents,
and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ikinararangal ko pong inihaharap at sinusulit ang mga bata magsisipagtapos ngayong taong panuruan 2020 hanggang 2021 na binubuo ng 14 na mga batang lalaki at 7 mga batang babae na may kabuuang bilang na 21 na kasiyasiya po nilang natapos ang mga kinakailangan sa pagtatapos sa kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawarang Edukasyon ng Republika ng Pilipinas. Hinihiling ko po ang inyong pagtanggap at pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Sa kapangyarihang ipinagkaloob ng Kagawaran ng Edukasyon sa tagapamanihala ng mga paaralan ng Oriental Mindoro, Susana M. Bautista, na ngayon ay aking kinakatawan, tinatanggap ko ang 14 na mga lalaki at 7 mga babae na may kabuoang 21 at ang pagtatapos nila ay aking pinagtitibay. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ating masasaksihan ang mga mag-aaral na magsisipagtapos sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Angelo M. Albia, John Ray A. Bakay, Renz P. Bakay, Alexis Nathaniel P. Baluyo, Jason Troy S. Cabanyera, may karangalan, Dieter D. Diade, Cesar Ian S. De Leon, Neil Mark Y. Guache, Michael James M. Jordan, Adonis Ken M. Navarro,
B. Patulo, Carl Joseph M. Patulo, Harold Andre M. Patulo, Sean Paul N. Sandoval, Claire U. Londo, Precious Aguilon B. Katapang, may karangalan, Shahira Shin M. Aguilon, Kylin May M. Henderoy, may karangalan, Odessa Faye A. Longyo, may karangalan, Angel R. Patulo, Irish L. Santolino, may karangalan. Mga batang nagkamit ng karangalan: Jason Troy S. Cabanyera, may karangalan, Precious Avrin B. Katapang, may karangalan, Kyrene May M. Henteroy, may karangalan, Odessa Faye A. Lomyo, may karangalan, Irish L. Santonino, may karangalan. Isang mapagpalang araw sa ating school leaders, guest speaker, mga guro, mga magulang, at sa kapwa ko magsisipagtapos. Tayo ngayon ay nagdiriwang ng pagtatapos ng taong panuruan 2020-2021. Kahit na ang ating kalagayan ay hindi tulad ng nakaraan, marapat na tayo magpasalamat sa lahat ng ating nagawa ngayong taon. Kahit ganito ang ating naging karanasan, hindi halos lahat sa atin ay parang dumaan sa butas ng karayom. Naging mahirap man ang pag-aaral sa taong ito dahil hindi tayo nagkita-kita. Hindi natin naranasan ang maglaro at pakikipagkwentuhan. Para sa kapwa ko mag-aaral, sigurado ako na na-miss natin ang isa't isa. Simpleng pakikipag-usap sa katabi ng kaklase, pagkanta ng pambansang awit sa loob ng paaralan, pag-aaral ng sabay-sabay, na lalo pa nating makilala ang ating sarili kasabay ng pagdami ng ating mga kaibigan. Sa ating mga naging guro, lalo na sa aming gurong tagapayo, Ginang Faramainti Katapang, hindi naging madali ang pag-transition nyo sa modular learning. Ang mga hindi marunong o hindi sanay sa computer ay kinailangang matuto. Ang paggawa ng mga module, PowerPoint presentation, at pag-research online ng mga videos, music, at kung ano-ano pa na maaaring makatulong sa paglinang ng aming mga kaalaman. Sa aming mga magulang, na hindi tumigil sa pagtatrabaho at paghanap ng mapagkakakitaan upang kami makapagtapos, ngunit kinailangan din kaming bantayan. At sa aming mga kapatid na gumalaw bilang aming mga guro, tumulong sa pag-intindi ng aming mga lessons at mag-review ng mga topic na hindi na natin maalala. Maraming salamat po sa inyo. Tunay ngang naging isang hamon ang taong ito. Ngunit sa kabila ng lahat, tayo ay nagsumikap upang bigay pa rin ng nararapat para sa aming mag-aaral. Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya na hindi natin alam kung kailan ulit mabubuksan ang pisikal na mga paaralan. Kung kailan magkakaroon ng pagwawakas ang pandemyang ito na sinapit ng buong mundo. Kung mayroong naidulot ang pandemyang ito, ang patatagin ang kalooban ng bawat isa sa atin. Tuloy ang buhay, tuloy din ang paglago ng mundo, kung kaya naman ay nararapat na lalo pa nating patatagin ang ating loob upang harapin ang darating pang mga pagsubok. Alagaan natin ang ating mga sarili at ang isa't isa dahil marami pa tayong misyon na gagawin sa buhay natin.
Ipagdiwang natin ang mga biyayang handog ng ating Panginoon sa kabila ng pagsubok na ating kinakaharap. Huminga tayo ng malalim, lasapin ang sariwang hangin at magpasalamat sa biyayang bigay ng ating Amang lumikha. Huwag nating kakalimutan na sa kahit anong pagsubok o suliranin, hindi mawawala ang pagiging bata natin. Bilang isang mag-aaral, sa ating mga magulang, mga guro, at sa mga school leaders, magtulong-tulong tayo upang patuloy na lumago ang aming pagiging kabataan nang sa gayoy masiguro ang aming pag-unlad patungo sa magandang kinabukasan. Muli po, maligayang bati sa inyo kapwa ko mag-aaral at lalong higit sa mga guro at sa ating mga magulang. Tayo nakapagtapos ng isang buong taon. Salamat sa Diyos sa biyayang ito. Yakapin natin ang ating pamilya at patuloy nating ipanalangin ang proteksyon ng bawat isa at patuloy na pagtanggap ng mga handog ng ating Panginoon. Congratulations sa ating lahat. Mabuhay tayo! Mabuhay ang kabataang Pilipino! Sa kabila ng iba't ibang pagsubok at karanasan sa buhay, napatunayan ninyo ang inyong kakayanan. Isang maalab na pagbati sa ating minamahal na pangsangay na tagapamanihala ng mga paaralan ng Oriental Mindoro, Ma'am Susana Marasigan Bautista, sa masipag na namumuno ng mga paaralan, sa mga matitiyagang guro, mga magulang na malaki ang naging papel sa paggabay sa kanilang mga anak sa panahong ito ng pandemya, at sa mga nagsipagtapos sa paaralang ito sa panuroang 2020-2021. Ang panuroang ito ang maituturing na pinakamapanghamong taon ng edukasyon kung saan nabago ang ginampanan ng mga guro at magulang. Maraming pagsubok ang pinaglabanan at pinagdaanan, subalit napagtagumpayan. We survived. Sa pagtutulungan ng paaralan ng komunidad, na ipagpatuloy ang edukasyon sa pamamagitan ng blended learning o modular distance learning. Masasabing di madali ang pinagdaanan ng mga mag-aaral sa taong ito. Subalit naririto tayo ngayon para i-celebrate ang pinakamahalagang araw ng inyong tagumpay. Ang inyong pagtatapos, moving up, or paghakbang. Kaya binabati ko kayo sa inyong tagumpay sapagkat maluwalhati niyong nataguyod ang inyong pag-aaral sa panahon ng pandemya, sa pagtsatsaga, pagsisikap, at masusing paggabay ng inyong mga magulang na nagbigay sa inyo ng oportunidad upang makatapos ng isang antas ng edukasyon. Salamat po sa mga naging kaagapay namin, sa mga magulang, ate, kuya, lolo at lola, upang maabot ng inyong mga anak ang minimithing pangarap. Congratulations po sa inyo. Sa mga paaralan, sa pamumuno ng mga school heads na matatag na nakibaka sa mga pagsubok na dala ng pandemya ang ating nararanasan, saludo po ako sa inyo. Sa mga guro at mga non-teaching personnel, pinagmamalaki ko po kayo sa inyong napakahalagang ambag para maabot ang araw na ito, ang pagtatapos o moving up ng mga mag-aaral. Sa lahat ng sumuporta para maisulong ang edukasyon sa local government unit at iba pang ahensya at organisasyon, maraming salamat po sa inyo. Manatili po tayong laging ligtas. Pagpalain po tayo ng poong may kapal, hangad po namin ang inyong tagumpay. Sa ating pinagpipitagang pulong guro, Madam Imelda A. Veluz, mga guro, mga magulang, at lalong higit sa mga batang nagsipagtapos sa araw na ito, isang maganda at pinagpalang araw sa ating lahat. Isang karangalan na ako ang mapili upang maibahagi ko sa inyo ang aking karanasan bago ko makamit ang isa sa aking pangarap. Edukasyon, isang salita na may pagmamalaki ko sa aking buhay. Pagtsatsaga, pagsisikap, sakripisyo, tibay ng loob, tiwala sa sarili, at lalong higit ang pagdasal sa Panginoon.
Naramdaman ko sa aking sarili na ako'y mahina. Hindi ko kaya at parang susuko. Naisip ko na sa pagdaan ng panahon, pahirap na ng pahirap. Mahirap mag-aral, mahirap pa ang buhay. Dumating sa aking buhay na nagdesisyon ng aking magulang na tumigil muna ako sa pag-aaral dahil sa kapos kami sa pangangailangang pinansyal. Tumigil ang aking mundo nang aking narinig ito. Wala akong magawa kundi malungkot at umiyak, sapagkat napakahalaga sa akin ang oras at pag-aaral. Mapapatanong na lang ako, kaya ko pa ba? Ngunit aking napagtanto na huwag sumuko, sapagkat may mga taong tumulong sa akin upang may pagpatuloy ko ang aking pag-aaral. Tulad din ng iba, naranasan kong magtrabaho habang nag-aaral. Lalo akong nagsumikap makapagtapos sa aking pag-aaral para sa aking pangarap, para sa aking magulang, at para sa taong umaasa. Sa ngayon, ako'y isang guro sa paaralan ng isang pag-ina. Alam kong mahirap ang maging isang mag-aaral sa panahon ng pandemya. Mas lalong sinubok ng panahon at hinamon ng pagkakataon. Sa gitna ng pandemya, merong pag-asa. Kung kaya't mga bata, ituloy lang ang pangarap. Kahit ano pa man ang balakid ng dumaan sa buhay, lagi niyong tatandaan, huwag kang titigil sa pag-aaral. Dahil ang buhay ay nasa proseso ng pagkatuto. Kayo pa rin ang pinili na pag-asa ng ating bayan. Ako, si Aguilon ang inyong lingkod. Muli, maligayang pagtatapos sa inyong lahat. Maraming salamat. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Lord sa patuloy na pagsama at paggabay niya sa akin. Salamat po sa mga taong ginamit ni Lord para ako ay gabayan. Sa magulang ko na palagi kong kasama sa hirap at ginhawa. Sa aking ina, Ma, salamat po dahil ni minsan hindi ninyo pinaramdam sa akin na hindi sapat ang mga ginagawa ko. Salamat dahil hindi kayo nagsawa na paalalahanan ako, pagsabihan at ituwid ako overtime na nagkakagawa ako ng kamalian. Kahit alam kong napapagod na kayo, hindi ninyo pinaramdam sa amin. Pag nahihirapan ako, lagi ninyong sinasabi, kayang-kaya mo yan anak, ikaw pa ba? Yun ang madalas na nagpapalakas ng loob ko. Alam kong naniniwala kayo na kaya ko. Sa aking ama, pasalamat po dahil kahit nasa malayo kayo, hindi iyon naging hadlang para may pakita ang pagmamahal at suporta ninyo sa amin. Every time na may tinatanong ako, agad din niyong tinutugunan. Salamat po sa laging paglalaan ng oras. Salamat po sa mga time na iniiwanin muna ninyo ang inyong work para lang kausapin kami at turuan kami. Every time na dapat tutulog na kayo pero inuuna mo pa rin kami. Ni minsan, hindi ko kayo nakikitaan ng pagod. Salamat po sa inyo ni Mama. Salamat po sa pagmamahal at laging pagpapaalala na palaging piliin ang tama dahil yon ang magiging daan tungo sa tagumpay. Salamat po sa lahat ng sakripisyo ninyo sa akin. Lagi kong sinasabi, napakaswerte ko at kayo ang magulang ko. Hindi ko naramdaman ang hirap kundi na-enjoy ko ang bawat yugto ng buhay ko. Sa aming mga guro na naging malaking parte ng buhay namin bilang estudyante. Sa aming guro na napaka-supportive sa amin. Shermaine, salamat po sa lahat ng pangunawa. Sa paggabay sa amin na inyong mga estudyante. Salamat po at pinagtiyagaan ninyo kami. Salamat sa pinakita ninyong concern sa amin. Naging pangalawang magulang kayo sa amin. Salamat din po sa laging pagpapaalala sa amin na gawin lagi yung best namin at maging isang mabuting anak. Hindi kayo kailanman nagpabaya kahit sa dami ng kailangang gawin. Kahit nasaan sila, halos 24/7 silang gumagabay sa amin. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa Panginoon sa buhay ninyo, aming mga guro. Bagamat hindi naging madali ang buhay ng bawat isa,
Dahil sa kinakaharap nating pandemic, hindi ito magiging hadlang para hindi magpatuloy sa ating buhay. Salamat sa lahat ng ginamit ni Lord para magpagtagumpayan natin ang yugtong ito. Manghihina man tayo pero magpapahinga lang at hindi susuko. Dahil may pangarap tayo, abutin natin ito dahil may plano si Lord para sa atin. Sa lahat ng graduates, congrats sa ating lahat. Magdiwang tayo. Muli, maraming salamat po. Sa mga mag-aaral na naging bahagi ng paaralan ngayong taong ito, maligayang pagtatapos sa inyong lahat. Bagaman mahirap sa kalagayan natin ngayon ang magdaos ng ganitong programa, lalo na at isang napakahalagang okasyon ito para sa inyo, na hindi man lang natin nakita ang isa't isa ng personal. Makita ko man lang sa inyong mga labi ang ngiti ng inyong pagtatapos sa araw na ito. Mga magulang na masaya at alam kong luha sa galak ang makikita ko. Pero hindi natin ito masilayan sapagkat tayo ay nasa kasalukuyang krisis na dulot ng pandemya. Bagaman ito'y pagsubok lang sa atin ng Panginoon, na siguro dapat ay huwag nating siyang kalimutan. Manalig tayo sa Kanya, magsisi ng mga kasalanan siya lamang ang tanging may alam ng lahat ng bagay na nangyayari dito sa lupa. Huwag sana kayong mawawala ng pag-asa na makamit ang inyong mga pangarap sa buhay, sapagkat hindi dito natatapos ang lahat. Kayong mga bata ay pag-asa ng ating bayan, sabi nga ni Dr. Jose Rizal. Kaya huwag kayong susuko sa mga paghamon sa buhay. Alam kong kakayanin ninyo ito. Huwag niyong isipin na bakit palaging ganito ang nangyayari. Hindi kayo makalabas ng bahay, bawal lumabas, bawal pumunta sa mga magagandang lugar, bawal mamasyal, bawal makisalamuha sa mga maraming tao sapagkat mahahawa ng virus. Ang gawin na lang natin ay sumunod tayo sa mga protocol na ipinatutupad upang tayo ay maging ligtas. Alam kong sasamahan tayo ng Panginoon at hindi niya tayo pababayaan. Sa mga magulang na naglaan ng pagod at hirap para sa inyo, upang makatapos lang kayo ng pag-aaral, ay nagpapasalamat ako sapagkat hindi niyo pinabayaan ang mga anak niyo sa pag-aaral mula noon hanggang ngayon na hindi pa natatapos ang pandemya, na lalong nagiging mahirap para sa inyo ang turuan at gabayan ang mga bata sa inyong tahanan, ay nakaraos din ang isang buong taon na sakripisyo ninyo sa kanila. Hindi matatawaran ang inyong sakripisyo para sa mga anak nyo. Ako bilang ina ng paaralang Aguilon Elementary School ay nagpapasalamat ng marami sa walang humpay ninyong paggabay sa inyong mga anak hanggang sa ngayon na ang mga anak ninyo ay mga nagsisipagtapos na. Hari nawa ay magkaroon pa kayo ng oras para sa mga anak nyo sa darating nating pasukan, sapagkat hindi pa tayo magkakaroon ng face-to-face sa kadahilan ng andyan pa din po ang virus sa ating paligid na hindi natin nakikita at kinakailangan pa din natin ng doble pag-iingat para sa ating sarili. Bagaman ay napagtagumpayan natin lahat ang virus na ito, kaya alam kong kakayanin pa din natin sa muling pagbubukas ng klase. Kaya sa inyong mga graduates, muli ay binabati ko kayo na maligayang pagtatapos ngayong araw na ito. Hangad ko ang inyong tagumpay. Huwag sana kayong makakalimot sa inyong inang paaralan na naghubog sa inyo ng magagandang aral mula noong kayo ay nagsimulang humawak ng lapis at papel upang matuto. God bless all of you and congratulations! Panunumpa ng mga magsisipagtapos. Bilang pasasalamat sa aking inang paaralan at pagtataguyod ng kanyang pamantayan at simulain, ako ay nanunumpa na ihahandog ang aking walang pagkukunwaring katapatan sa kanya. Ipinangangako ko ang pagmamahal at katapatan sa Diyos, ang pagtupad sa aking tungkulin sa aking bayan at ang pagtangkilik at paglingkod sa aking inang paaralan sa abot ng aking makakaya saan man ako magpunta. Naniniwala ako na sa ganitong paraan ko makakamit ang kanyang hangarin para sa Diyos at sa bayan upang maging isang karapat-dapat na anak ng ating inang paaralan.
ang paaralang elementarya ng Basilio Aguilon, kaya tulungan mo ako, aking Panginoon. We might not be walking across that stage with the cameras flashing. They've been waiting on our day. It's been a journey, hasn't it?